Mahina po kamo sa Bicol. So sa video po na ito ay maliligo tayo dito sa napakalawak at napakapreskong ilog, napakalinaw ng tubig guys. O kung mapapansin nyo po. So dito lang po kami maliligo sa part na medyo hindi masyadong malalim para po hindi malunod yung mga bata. At ayan, at kasama ko po si Mama Puring, si Buboy, si Ella. Mega shout out po. Yan guys, dito kami maliligo sa napakalinaw ng tubig. At ipapakita ko po sa inyo yung aming liliguan. Okay lang guys, kahit hindi malalim. Kasi hindi po lumalabo yung tubig. Ayan guys, oh, kasi umaagos yung tubig. Kaya naman palit-palit lang yung tubig. Teka, ba't di makinig yung iwan? Dahil mahal, nagsasabihin ko mag... Mahulog ka dyan eh. Stop. Ito na po. Sa gangan ka to para ang tubig maiskat. Hindi po, tsaka magrarom-rarom. Dikit ako sa mainit-initan. Hindi. Yun guys, so nilagyan nila ng mga bato dito para medyo lumalim-lalim itong paliguan. So napakalinaw guys ng tubig, napakasarap. Maligo dito, napaka-presko. Oh. Ang aking mahiwagang tsinelas. Kung saan-saan na po yan nakarating. Saan ito no? Digdig ko pa ako mahiwa. Hindi, mangkip kita ha. Salamat po kaninyong amin.